So, what's up sa inyo mga boss? Ganito tayo pumasok mga boss. Really, nigga? Sorry, sticker up. Ayun, so what's up sa inyo mga boss? Nandito kami sa Calasiao, Pangasinan. Aming hometown. Hindi ako taga rito. Taga saan ka boss? May sticker ka? Wala, boss. Hindi, mamasyal ako dito. Ayun o. So dito pa lang tayo sa unang patikim ng Calasiao. Ayun o. Logi ka, wala kayo sticker. What's up? Dito tayo sa Calasiao, Pangasinan. Kung saan matatagpuan si Boss Yags. Galing. Taga saan ka, boss? Taga Ordaneta. Ako taga Calasiao. Balik tayo na. Ayun o. Sila idol. Nice one. Ayun o. Ay, ayos na lang. Hindi mo pahingin. Sige po, 5 pisong isa lang. Sige po. Shoutout muna kayo mga boss. Shoutout siya. Sige. Ingat kayo, ingat. Ingat. Ay, so mga boss, andito po kami sa Calasiao Public Plaza ngayon. Kasama ko si Sir Yorsky, Pasyando, si Paul. Ayun no, ano muna kayo, shoutout po. Shoutout kay Iya J. Ayun no. Ayun no. Boss. Kasama din namin dito si Boss Aldi. Boss Aldi. Ingat. Ayun o, so papasok na po tayo mga boss. Ang introng walang katapusan. Wala di tayo makapasok. Ano yun? Exit yan. Diba? Exit lang kasi. Tara doon sa harap. Daming tao mga boss. Dito pala tayo sa exit pala to. Intro. Ayan, so what's up? Andito. Tignan pala. David Yags. Ayan, intro na naman. Daming bunga niya, no? Ayun, daming bunga. Dami ng bunga niya, no? Hindi ng pitasin. Ilog niya. Tapos intro na naman. Ayan, so what's up? Pero dito kami ngayon sa Pangasinan, Calasiao, Philippines. Ay, so papasok na tayo mga boss. Ang introng walang katapusan. Ang liwanag ng buhay. So what's up sa inyo mga boss? Andito na kami sa entrance. Siguro pang-anim na intro ko na to mga boss. Hindi matapos-tapos na intro. Pag in-upload nyo yan, puro intro. Sobrang daming tao mga boss oh. Hindi tayo mapasok. Ayun oh. So hanggang dito na lang tayo sa labas mga boss. Sobrang daming tao talaga oh. Pasyando in the house. 1, 2, 3. Go, what's up? Wala na to. Puro intro na lang. So what's up sa inyo mga boss? Andito. Intro boys. Wala
shoutout muna kayo mga boss. Shoutout! What's up sa inyo mga boss? Ayun, so meron tayong bagong follower dito. Makikishoutout ba? Ayun, shoutout ba? Cedric po, Cedric. Cyrus po. Ayun, shoutout po kay Cedric tapos si Cyrus. Ayun. Thank you. So what's up sa inyo mga boss? So pauwi na kami. Intro! So what's up sa inyo mga boss? Ganito tayo pumasok mga boss. Really, nigga? Sorry, papapain lang ano. Sorry, sticker ah. Ano ano natin? Another one. Sorry, papapain lang ano. Sorry, sticker ah. Ano ano natin? So what's up sa inyo mga boss? So ngayong araw nakapasok na kami. Ay gabi na pala. Gabi na. So nakapasok na kami dito. Nakita nyo yung ginawa ko kanina. Ganun lang para makapasok kayo. Ganun lang gawin nyo. So balitaan ko kayo mamaya. Ang ganda dito. Sobrang liwanag mga boss. So nakapasok na tayo mga boss. Sa wakas. Ang gaganda dito mga boss. Solid. Goes down, goes down, goes down, goes down, goes down, goes down. Jingle bell,
mga boss. So tapos na kami sa nakapasok sa loob. So ngayon pa uwi na kami. So hanggang dito na lang sa intro na to. Walang katapusan. Ayun o mga boss. Mga boss. Sakasaan tayo. So thank you.